Hi guys, welcome back to our channel. So for this video, we will connect MySQL Database to our Visual Basic project. Let's start. Before we start, kailangan natin ng mga software na gagamitin para magawa natin yung project. First, kailangan natin ng Visual Studio. So, ang gamit ko ngayon is Visual Studio 2019, XAMPP Control Panel para ma-access natin si MySQL tsaka si Apache, and MySQL Connector for Visual Studio. Ilalagay ko sa description box lahat ng links kung saan pwede nyong ma-download yung mga software na yan. Ang gamit kong MySQL Connector is 8.0. So, latest yung ginamit ko na Visual Studio, at the same time, latest din yung ginamit kong SQL Connector. For the structure of the database and table, so meron tayong 6 na fields, which is si ID, integer siya, tapos naka-auto-increment siya. So, pag sinabi mong auto-increment, once na nag-insert ka na ng record, automatic magka-count na siya. Fname, varchar 60, kapag gusto mo string, ang gagamitin mo is varchar. Age, int, so kasi number siya. Gender, varchar. Birthday, varchar din muna yung gagamitin natin for now. And last is the course or program. Varchar 60 din. So kung mapapansin sa gender, ang varchar ko is 10 lang because dalawa lang naman yung i-input mo dyan, male and female. Si male, 4 characters. Si female, 6 characters. Ang pangalan ng table natin is tbl sample. And ang pangalan ng database natin is db_tutorial. Now that we are all set, let's start to code. Ang first thing na gagawin natin is mag-add tayo ng module, at the same time, may i-import natin or i-add as reference natin yung MySQL connector natin. Dun sa Solution Explorer, right-click natin yung Windows App 1, then add module. So pag click mo yung add module, may lalabas na window, then add module lang tayo. Ang next na gagawin natin is i-add natin as reference si MySQL connector. So right click ulit, then we need to add reference. Ayan. Pag click mo yung add reference, ang mangyayari may lalabas na window wherein doon natin hahanapin yung MySQL connector na in-install natin. So dito sa may search, lagyan na lang natin MySQL. So automatic lalabas na yan. Maraming different types ng connections na pwede mong gamitin. Pwede kang gumamit for the web, which is mysql.web. Pero ang gagamitin natin for our VB project will be mysql.data. So, add lang natin or lalagyan natin ng check. Then, okay na. Kung mapapansin nyo sa Solution Explorer, makikita nyo sa references si MySQL data, which means connected na siya or meron na siyang connection between database and VB. Sa module 1, maglalagay tayo or i-import na natin si MySQL. So, imports mysql.data.mysql client. Lagay tayo ng variable. Gawin natin siyang public, si con. Public con as new MySQL connection. So, naka-public siya, ibig sabihin nun, magagamit ko siya on other forms or other modules kung magdadagdag ako. Tatawagin ko lang yung variable na yan. Then, naka-assign si con dun sa MySQL connection na method. Wherein, sa MySQL connection, dyan magpo-fall yung open, connection string, tsaka connection close. Then, lagay tayo ng sub-procedure. Ang pangalan ng procedure na gagawin natin is OpenCon. Si procedure na OpenCon or si sub-OpenCon, ilalagay natin dyan yung connection string, and dyan natin sisimulan or mag-i-initialize ng connection between MySQL and our project. 2 lines ang ilalagay natin dyan, which is si connection, con.connection string. So, blankohan lang muna natin. Lagyan natin ng double quote. Then, si con.open. Sa connection string, maglalagay tayo ng 4 na parameters. Una, server.
Ang nilalagay natin sa server will be localhost. Kapag nag-install ka ng XAMPP, yan yung default na server mo with your XAMPP or with your database. So, nagbabago yan. For example, kung gusto mong i-connect sa ibang server, IP address na yung ilalagay mo dyan. Next will be the username. Sa username naman, ang default na username kay localhost is si root. Si root yung may access sa lahat ng privilege ni MySQL. Next will be the password. Or ang default password na meron kay root is blank or wala. Kaya ang ginagawa ko, lalagyan ko na lang siya ng separator, which is si semicolon. So kung lalagyan nyo ng password yung root niyo, make sure na ilalagay nyo rin sa config or sa connection string or sa parameter mo with your connection string. Then last will be the database. Database equals db_tutorial. Naset na natin yung procedure na gagamitin natin for our connection string, which is si sub-opencon. Ang next thing na gagawin natin is pupunta tayo sa form, then itatry natin i-run yung program kung kukonect na siya sa database. So bago yun, lalagyan natin ng code sa loob nung private sub form1_load. So tatawagin natin si opencon, yung ginawa nating procedure kanina sa module 1. Tapos, lagay tayo ng message box. Yung message box, kapag walang error yung program, ang lalabas, connected. Pero kapag may error dun sa connection string, ang mangyayari, hindi connected yung lalabas. Kung ano yung error na meron with the connection string. Then, close natin. So, tandaan, every time na nag-open kayo ng connection, after nung process, kailangan mo siyang i-close. May tendency kasi na magkaroon ng problem or magkaroon ng anomaly kapag inopen mo na siya sa ibang function tapos inopen mo ulit na hindi ka nagko-close. Then, run na natin. So, pag ni-run, ayan, lumabas na si connected. Then, yung form natin is lumabas na rin. Si form 1. Pero wala pang laman. Nilagyan ko na ng mga objects yung forms natin. So, meron tayong label. Label ni full name, age, gender, birthday, and program. Meron din tayong text box na dalawa for full name and age. Dalawang radio button para kay gender, which is male and female. Date time picker para kay birthday. And program, combo box. So, yung name ng unang text box is txt name. So, mababago mo siya sa properties window. Si age, text box, txt age. Yung unang radio button is rad male, rad male. Then, yung pangalawa, rad female. So, date time picker ang ginamit ko, dtbday. So, date time birthday yun. Then, yung course ko, or yung sa program, which is si combo box, tmb program. Then, sa save record, sa button, ang ginamit ko is btn save. Ang unang gagawin natin is magdi-declare tayo ng variable na gender. Dim gender as string. So, bakit? Kasi dalawa yung radio button mo. Ang mangyayari dyan, pag clinic mo si male, dapat ang value na pupunta sa database is male. Kapag clinic mo naman yung female, dapat yung value na pupunta dun sa database mo is female. So, ang ginawa ko, nag-declare ako ng gender na siya yung mag-handle ng value kapag pinindot ko yung isa dun sa radio button. So, sa design, double-click natin si male. Tapos, tawagin natin yung variable na gender equals, double quote, yung value na male. Same with female. O, double-click si female. Gender equals, double quote, female. So, para pag clinic natin mamaya, kung ano yung value or kung ano yung radio button na pipindutin mo, kung ano yung value nila sa loob, yun yung papasok sa database. Then, ang next na gagawin natin is babalik tayo kay module. So, balik tayo kay module kasi may idadagdag tayong method para sa SQL commands or sa SQL syntax. I-declare tayo ng public cmd as new MySQL
command. Si MySQL command yung mag-handle nung SQL query or SQL command na gagawin natin on our project. So, ang unang gagawin kasi natin is mag-i-insert tayo ng record. So, kailangan familiar kayo on those SQL command para makapag-insert ng record, which is si insert into. So, para mapasok or para mabato yung data sa MySQL, gagamit tayo nung CMD or MySQL command. Then, balik tayo dun sa form, sa code. Sa design, double-click natin si save record para lalabas na yung function niya for button save. Then, tawagin natin si opencon ulit. So, kung matatandaan, dun sa form1_load, close natin yung connection. So, dito sa btn save, i-open ulit natin yung ating database connection or yung connection string natin. Then, lalagay tayo ng try-catch. Yan. Si try-catch, ang purpose ni try-catch is para ma-lesson or para makita mo agad kung ano yung error mo sa program mo. Si try, ang gagawin ni try, i-execute niya yung program or yung program sa loob niya. Kapag walang error, tutuloy yun. Pero kapag may error sa loob ng try, si catch yung magdi-display or siya yung sasalo. Kaya tinawag siyang catch. Sa program na gagawin natin, ilalabas natin sa message box si catch ex.toString. So, ang mangyayari dyan, there are errors na may encounter sa loob ni try. Ilalabas yun ni catch using a message box. Then, start natin, initialize natin yung connection between CMD and con. CMD.connection equals to con. Then, CMD.commandText. Kay command text natin ilalagay yung SQL query natin for insert into. So, ibablank muna natin siya para mamaya ilalagay natin siya ng isang buo. Next, cmd.execute non-query. So, pag nag-non-query ka or si cmd execute non-query, ang ginagawa niya, kung ano yung nilagay mo sa command text mamaya, si execute non-query yung mag-execute nung SQL syntax na yun. Then, lagay tayo ng message box. Ang ilalagay natin sa message box, notification na nakapag-insert na or na-insert na yung data sa database natin. So, tandaan, pagka maggagawa kayo ng function, ng process, every time na merong function na gagawin or may matatapos na gagawin, lagi niyong lalagyan ng message box para ma-notify sila, okay, na-insert na. So, ang ilalagay natin, success fully added record. So, para ma-notify na si user, nakapag-insert na ako, okay na. Then, close natin. Con.close. txtname.clear. txtAge.clear. radmail.check equals to false. Then rad female.check equals to false din. Combo box.text equals blank. Dalawang double quote. Ang next na gagawin natin is lalagyan na natin ng SQL command na insert into yung cmd.command text natin. So, ang gagamitin natin is insert into. So, insert into, pangalan ng table mo, tbl_sample. Ilalagay na natin yung mga column names doon sa table natin. Kailangan natin maglagay ng backtick. Then, sa loob ng backtick, ilalagay natin yung column names. fname, backtick ulit, age, backtick, gender, birthday, backtick, tapos course. So, take note, pag field names yung i-set nyo or i-declare nyo, kailangan backtick talaga.
So, sa Visual Basic, sa VB.NET, ganun yung ginagawa. Kapag nilagay mo dyan, single quote, magkakaroon ka ng error dyan. So, backtick po yung tawag dyan. Makikita mo si backtick sa pagitan ng escape na key tsaka tab na key sa keyboard mo. Yan. Next, values. Sa values, meron tayong dalawang parentheses. Tapos, ito yung tatandaan. Kapag string yung gagamitin mo, kailangan mo ng dalawang single quote. Sa loob nun, lagay ka ng double quote. Then, sa loob nun, maglalagay ka ng ampersand. So, i-enter ko na pababa para hindi masira yung line. Yan. Then, sa loob niyan, dyan mo ilalagay kung anong control yung gagamitin mo for fname. Which is ctxtname.text. Then, comma. Yan, space. Yan. Then, comma. Sa age, hindi tayo gagamit ng single quote. Double quote na agad, tapos ampersand. extH.text. Next, comma. Ang ilalagay na natin is si gender. So, nag-declare tayo ng gender kanina, kaya ang ilalagay na natin na value dito sa loob will be si gender. Yung variable na dineclare natin. Then, birthday. So, ganun din. Single quote, double quote, ampersand, dtbday dot or date time picker for birthday dot value dot date. So, kung mapapansin sa date time picker, meron siyang dot date. Para date lang yung kukunin niya, hindi niya na isasama yung time. Pero pag wala yung date, to yung date, yung dot date, both date and time yung ilalagay niya doon sa column names mo or sa data mo. Then last is si combo box. Single quote, double quote, ampersand. Tapos, baba ko na lang ulit, next line ko. Combo box or CMB program dot selected item. So, tandaan, kapag combo box na yung gagamitin mo, ang gagawin mo is selected item, hindi na .text. Si .text, ginagamit lang siya for text box. Si datetime picker, ginagamit is value. Sa combo box, selected item. Kung ano yung mismong item na nakalagay doon sa combo box mo. By the way, ang laman ng combo box ko is ito. Papakita ko sa inyo. BSIT, BSCS, and BSComp. So, tatlong value yan. Now, after natin maset yung insert into, try natin i-run yung program. So, pag ni-run natin si program, yan, dapat magko-connect siya. Yan, connected. Then, okay, lalabas na yung form natin. So, sa form, pwede tayo maglagay ng pangalan. Benjamin Gandeza. Age, 23. 23 talaga yan. Bata pa ako. Birthday. Set natin ng June. Yan. Then program is BSIT. Clinic mo yung save. Yan, magpa-prompt na. Lalabas na yung successfully added record. Pag tumingin tayo sa ating database, yan. Pag clinic ko yung browse, ayun na, lumabas na siya. Naka-auto-increment siya. Kaya pagka-insert mo ng record, nag-1 na agad siya. Or nag-count na siya as 1. Pangalan ko, age, male. Ito, di ba, male, female. Pag namili tayo ng ratio button. Tapos yung date. So, that date lang yung ginamit ko. Kaya date lang yung lumabas. Tapos BSIT. I-upload ko yung project ko sa GitHub ko. So, pakicheck na lang yung link din sa description. Ilalagay ko lahat dyan. So, dito ko natatapusin tong tutorial na to. Actually, marami pa siya. May kasunod pa siya. Kasi, for basic SQL commands yan, ang nagagawa ko pa lang is insert. Meron pa tayong select, update, and delete. So, abangan nyo na yung mga susunod na tutorial ko about this connection with VB with MySQL. Then, also, I want to thank these two pages na ipa-flash ka sa screen. Si Raccoon Clothing for my t-shirts. So, pangalawang t-shirt na binigay sa akin nila to.
Then, si Daily Coding. Yan, si Daily Coding, isa yan sa pinaka-supportive na page sa aming dalawa ni Ma'am Rhea. Sinishare nila yung tutorials namin. At the same time, ganun din si WebRock. Sana nag-enjoy kayo at natuto kayo sa tutorial ko. Stay safe sa lahat guys, especially ngayon dahil naka-enhance community quarantine tayo. And don't forget to like, share, and subscribe on our videos and our channel para mag-grow kami at ma-inspire kami gumawa ng marami pang videos about programming. Thank you guys!